alang-alang sa iyong kaligtasan. Huwag na sanang lumayo sa aking pastulan. Ako ang iyong pastor na nagmamahal sa'yo. Mainam ang aking handog na batisan. Ang buhay ko'y kaloob, alang-alang sa'yo, alang-alang sa'yo. Aking mahal. Ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa akin, alang-alang sa iyong kaligtasan. Batid ko kung sino pastol mong sa'yo'y nagalaga. Batid mo rin kung sino ako, na nagmamahal sa iyong lubos. Handa kong ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa akin, alang-alang sa iyong kaligtasan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito pagpapasalamat. El Mario Sol Ramirez, Jason David, Jane Galamitan, Merlin at Lisa David,
Carlito Amangat, Nancy Mariano, Regibel de la Cruz, Digna Reyes, Vina Mangulabnan. Para sa Special Intentions ng Prime Group, Mayor June Engente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kikinair Bautista, Marites de la Cruz, Rende de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Anlito Medina, Dr. Alvin Balatmat, Daisy Diaz, Kaligting Sisters, Cypress, California. Special Intentions ni Bel Reyes at ni Susan Alcazar para po sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Lucy Garcia at para sa kagalingan ni Marie Aquino, Bernabe Bialogo, Evelyn Calyao, Conchita Conanan, Prenselina Miranda, Glo Paule, Marat Lori Magtoto, Perla Siquia, Norma Cabrera, Roy Songko, Ising Garcia, at para po sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Danilo, Benchito, Eric, Romarico, Julie Anglesi, Brido, Marieta, Oscar, George, Eduardo, Felipe at Norma. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Sandali na hindi kami nanalig sa iyo, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sandali na kami ay naging madamot sa aming kapwa, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sandali na kami ay hindi masigasig sa aming pananampalataya, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan.
kapangyarihan lingid sa aming paningin. Ang mga inahanda mo para sa mga nagmamahal sa iyo. Padaluyin mo sa amin ang agos ng iyong pag-ibig upang sa pagmamahal namin sa iyo ng higit, makamtab namin ang iyong mga pangakong di marilip na hindi pa sumasagi sa isip namin o panaginip. Inilulog namin ito sa pamagitan sa Kristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga pinuno sa hari, "Kamahalan, dapat ipapatay si Jeremias. Sa kasasalita niya ay matatakot tuloy ang mga kawal, pati ang mga mamamayan. Hindi nakatutulong sa bayan ang taong iyan. Manapay, ibig niyang mapahamak tayong lahat." Kaya't sinabi ni Haring Sedekias, "Kung gayon, gawin ninyo sa kanya ang ibig ninyo. Hindi ko kayo mapipigil." Dinakip nila si Jeremias at dinala sa may balon ni Prinsipe Malkiyas sa himpilan ng mga bantay. Matapos talian ng lubid, inihugos nila si Jeremias sa balon. Hindi tubig kundi burak ang laman ng balon. Kaya lumubog siya sa putik. Pumunta roon si Ebed-Melech at sinabi sa hari, "Kamahalan, masama ang ginawa ng mga pinuno. Inihulog nila sa balon si Jeremias. Maaaring mamatay siya sa gutom pagkat wala ng pagkain sa lungsod." Iniutos ng hari na magsama si Ebed-Melech ng 3 lalaki at pagtulong-tulungan nilang iahon sa balon si Jeremias at baka mamatay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Ako ay naghintay sa aking Panginoon at dininig niya ang aking pagtaghoy. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Sa balong malalim na lubhang maputik, iniahon niya at dooy inalis. Ligtas na dinala sa malaking bato at naging panatag, taglay na buhay ko. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Tinuruan niya ako pagkatapos ng bagong awiting pampuri sa Diyos. Ang bawat makasaksi ay matatakot at sa poong Diyos magtitiwalang lubos. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Mahina man ako at wala ng lakas, ngunit sa isip mo'y di mo kinakatkat. O aking tagatulong, tagapagligtas, Panginoon Diyos, huwag ka nang magluwat. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Pagbasa mula sa aklat sa mga Hebreo. Mga kapatid, yamang naliligid tayo ng makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan at ang anumang balakid na pumipigil sa atin. At tayo'y buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya at siya ring magpapasakdal nito. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus, at siya ay ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung gaano ang tiniis niyang paglaban ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob.
Hindi ba humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakikitunggali ninyo sa kasalanan? Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ko upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagningas na ito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi pagkabahabahagi mula ngayon ng 5 katao sa isang sambahayan ay mababahagi. 3 laban sa 2, 2 laban sa 3. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyen ng babae at manugang na babae. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet nyo nga po yung katabi nyo na good morning. Kakilala nyo po ba yung katabi nyo? Magkaayos naman po kayo. Maganda naman po yung ugali ng katabi nyo. Mabuti naman po yung ugali. Ha? Di naman po ninyo kaaway. Bilang tao po, at bilang pari, at bilang inyong kura paroko, ang nais ko po, ang nasa ako at ang nais ko ay ang kabutihan ng lahat. Ang nais ko ay what I want is the harmonious relationship for all. Isang magandang pakikitungo sa bawat isa. Pagdating ko pa lang po dito, sinabi ko na sa pastoral, ang gusto ko ay isang mabuting pakikitungo sa lahat. Kayo, ako, sa lahat ng tao, sa mga organisasyon, lahat sa parokya ay mabuti ang pakikitungo. Kung hindi, sabi ko, I cannot work with an environment na hindi maganda, na may alitan, na may hindi pagkakaunawaan, sabi ko. Kaya bilang kura paroko, sinisikap ko po na maging maayos lahat ang pakikitungo ng bawat isa at sa bawat isa bilang isang parokya. Pero may pagkakataon na ako po'y
nanggugulo. May pagkakataon na ako po'y gumagawa ng gulo. May pagkakataon na ako po ay gumagawa mismo ng issue o gumagawa ng gusot sa parokya. O minsan po, sabi ko nga, kung minsan sa paggawa ko ng gusot, nagtatago na yung mga pastoral council sa mga barangay. Natatakot na sila. Gumagawa ng gusot. Gumagawa kung minsan ng gulo. I stir up the parish. Bakit? Madalas po kung minsan yung mga kapatid ko, may message ako. Sinasabi sa akin, Among, dahan-dahan ka sa homily mo. Among, yung homily mo, ganyan. Ba't naman ganyan sinabi mo? Dahan-dahan ka. At maraming beses na rin po, may mga kaibigan tayo at concern sa parokya na bumulong na rin sa akin, nagsabi na rin sa akin, o nag-message na rin sa akin, Among, dahan-dahan po kayo sa homilya. Among, dahan-dahan po kayo sa pananalita nyo lalo na sa homilya. Sabi ko, bakit? Baka po may masaktan. Ay baka po may magtampo. Ay baka po merong hindi na magsimba. Ay baka po kahiya-hiya. Ang sagot ko po sa lahat, wala akong pakialam. Wala akong pakialam kung ano ang sasabihin nila. Hindi sa wala talaga akong pakialam. O hindi sa wala talaga akong pakialam. Pero para sa akin po bilang kura paroko at bilang inyong pare, hindi ko kailangang i-adjust ang mensahe ng Panginoon to fit specific persons. Dahil ang mensahe ng Panginoon, ang salita ng Diyos ay para sa lahat. Ang salita ng Diyos ay para sa lahat. Kapag nagsalita dito ang pare, ako man o mga susunod na pare o ibang pare, kapag nangusap po sila dito at nangaral dito, lalong-lalo na kung ito'y patungkol sa pananampalataya, patungkol sa simbahan, at patungkol sa mensahe ng Diyos, matamaan ang gustong matamaan. Mituran niya ang dapat mituran, masaktan kung masasaktan, maapektuhan ang dapat maapektuhan. Bakit? Kasi ganun naman talaga ang salita ng Diyos. Ganun naman talaga ang mensahe ng Diyos. Kung magkikreate ito o gagawa ito ng gusot o gagawa ito ng agam-agam o kung gagawa ito ng gulo, so be it. Dapat nga tayo'y ginugulo ng ating mismong pananampalataya. Dapat nga na tayo'y sinisilab ng ating mismong pananampalataya. Amen. Bakit? Ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo natin ngayon, sabi ng Panginoon, naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa. Sana'y nagliliyab na ito. Sana'y nagniningas na ito. Akala nyo ba, sabi ng Panginoon, dumating ako dito para magdala ng kapayapaan? Ang sagot niya, hindi. Hindi kapayapaan ang hatid ko, kundi pagkabahagi. What is the Word of God?
What is the message of God? Anong mensahe ng Diyos para sa atin? Anong ginagawa ng mensahe ng Diyos para sa atin? Ginugulo tayo, sinisilaban tayo. It stirs us. It even at times scandalizes us. And it should scandalize us. Dahil yun ang ginawa ng Panginoong Jesucristo sa kanyang mismong panahon. Kaya nga po maraming naskandalo sa kanya. Kaya nga maraming nagtaka sa kanya. Kaya nga maraming nabagabag sa kanya. Sino ang mga ito? The existing institution. Ang mga Pariseyo, ang mga eskriba, ang mga nag-aari-arian sa templo at sa lipunan. Sino ang mga ito? Yung mga komportable na sa kanilang mga lugar. Sino ang mga ito? The guardians of traditions. Yung mga laging sinasabing tradisyon, yung mga nananatiling komportable sa mga tradisyon, sa mga gawain na kung minsan ay wala ng kabuluhan sa kanila. Kaya nga, anong sinasabi ng Panginoon? Dumating ako dito para magdala ng apoy. Sana magliyab na. Sana nagniningas na. Dumating ako dito para silaban kayo. Para gisingin kayo sa natutulog nyo at komportable nyong pananampalataya. Ang mensahe ng Panginoon, ang salita ng Panginoon ay dapat magpagalaw sa atin. Ang dapat magpagalaw sa atin. Nakalimutan ko po yung controversial na pelikula, yung Made in Malacanang, tapos may sinabi si Amy Marcos. Sabi niya, art should steer, should squirt, art should scandalize. Sabing ganyan. Totoo po yun. Kahit sa salita ng Diyos, kahit sa mismong pananampalataya natin, dapat ginigising tayo, dapat iniinit tayo, dapat sinisilaban tayo. Di po ba ang mantika, kapag malamig, natutulog? Pag tulog ang mantika, tumitigas. Hindi mo magamit. Anong kailangan mo? Apoy ang kailangan para magamit mo ang mantika. Kung minsan, nagiging komportable na tayo sa buhay natin. Nagiging komportable tayo sa mga ginagawa natin, sa mga tradisyon natin, sa mga institusyon na nasa sa atin. At kailangan ng Diyos sa pananampalataya natin, galawin tayo. Kailangan ng Diyos, kailangan natin na magalaw tayo. Nang sa gayon, tayo ay magkaroon ng panibagong buhay. Amen. Pansin niyo po, yung iba po dito nagkapalaisdaan sa Pinak. Lalo na kung walang sapa, walang ilog, walang patubig. Tapos mayroong kang palaisdaan, kunwari tilapia. Ano ang ginagawa nila kapag walang madaluyan ang tubig? Anong nangyayari sa tubig? It becomes stagnant. Hindi gumagalaw. Kapag gumagalaw po, pag po hindi gumagalaw ang tubig, tutubo po dyan ang lumot. Kapag tumubo ang lumot, at may isda po yan, kinain ng isda, ang isda ay nasa tubig na hindi gumagalaw, king Kapampangan, maging maumukya po yan. Lasang kilik, lasang burak, yung isda. Kaya ano pong ginagawa nila? Kapag ang tubig ay stagnant, hindi gumagalaw, makita po kayo sa mga palaisdaan, sa gitna, meron pong motor, pinapaikot yung tubig, ginagalaw yung tubig, ginagalaw ang tubig para magkaroon ng buhay.
Dahil ang tubig na hindi gumagalaw ay walang buhay. Ganon din po sa pananampalataya natin. Kailangan tayong galawin. Kailangan tayong kung minsan sindakin. Kailangan tayong silaban para tayo ay magising at magningas ang ating mismong pananampalataya. Amen. Sa buhay po natin, hindi ba ganito rin? Naranasan nyo na po siguro, lahat tayo naranasan na natin. Kung minsan napakaganda ng daloy ng buhay. Araw-araw biyaya. Lord, thank you Lord. Thank you for the blessings. Lagi nating sinasabi. Araw-araw, araw-araw, maganda ang daloy ng buhay. Maganda ang daloy ng biyaya. Pagkatapos, all of a sudden, sa isang itlap, magkakaroon ng pagsubok. Magkakaroon ng problema. Magkakaroon ng iba't ibang aligaga sa buhay. Di po ba? Nagugulo tayo. Nagugulo tayo. Anong nangyayari? Kapag tayo nagugulo, kapag may aligaga, kapag may pagsubok sa isang buhay na napakaganda, tapos may biglang pagsubok, anong ginagawa natin? Nagdarasal. Tumatawag sa Diyos. Ginugulo natin ang Diyos. We make efforts to pray. We make efforts para manikluhod tayo sa Diyos. Kung minsan, ginugulo ng Diyos ang buhay natin. Kung minsan, nagkakaroon ng gusot ang ating mabuti at magandang daloy na buhay. Para saan? Para sa lalo nating makita ang tunay na kabuluhan nito at lalo tayong sumampalataya sa Kanya. Pagkatapos ng gusot ay isang mas maayos at mas magandang pananampalataya o mas magandang buhay na bunga ng isang mas malalim na pananampalataya. Amen. Ganun po ang nangyayari sa atin. Pagkatapos ng gusot, pagkatapos ng problema, isang mas malalim na pananampalataya na bunga ng naging gusot sa buhay natin. Amen. Paano po ba kayo maglinis ng cabinet? Paano po ba kayo mag-ayos ng cabinet o ng aparador? Nag-ayos na po ba kayo ng aparador sa bahay nyo? Ay Diyos ko, katatamad ninyo. Nag-ayos na po ba kayo ng cabinet sa bahay ninyo? Ano pong ginagawa nyo? Paano po kayo naglilinis ng cabinet o nag-aayos ng mga gamit o ng mga damit sa cabinet o gamit sa inyong kusina? Anong ginagawa? Tatanggalin lahat. Guguluhin lahat. Di po ba? Ilalabas lahat. Guguluhin lahat. Pagkatapos, aayusin isa-isa ng mas maayos. Aayusin isa-isa ng mas maayos. Kung minsan ang Panginoon, ginugulo talaga tayo. Ginugulo talaga tayo para maging mas maayos ang ating buhay. Para mas maging malalim ang ating pananampalataya. Amen? Amen.
Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa diwa ng sinodalidad, maging tapat na daluyan nawa ng iyong biyaya ang mga pinuno ng aming simbahan sa kanilang pakikinig sa mga pangangailangan ng iyong kawang pinagkatiwala mo sa kanila. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa pagkaantig sa iyong labis at radikal na pag-ibig, Ama, biliin nawa ng aming mga pinunong rasyonal at lokal at kaming mga mamamayan ang kabutihang pangkalahatan at pagkalinga sa kalikasan saan man at kailanman. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa aming pagtutulad sa iyong walang pasubaling pag-ibig, Ama, lumago nawa ang bawat pamilya sa pag-ibig. Tulungan mo ang bawat miyembro ng bawat pamilya na manatili sa pag-ibig, lalong-lalo na sa mga pagkakataong mahirap umibig. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa kanilang pagbabalik sa iyong piling, yakapin mo sa iyong pag-ibig ang aming mga yumaong mahal sa buhay. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga Sama din puso. po natin sa ating patalangin ang kahilingan ni Boy at Tita Gonzales, Kat at Jeff Cruz, at sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Onofre at Gerardo. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, nating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay naming makita ang paggalaw ninyo sa aming buhay. Nang ito ay manatiling matiwasay at kami ay laging tumawag sa iyo. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Namin sana, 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 namin
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang Ama namin banal. lumikha, tanggapin mo ang mga alay upang maganap ang pagpapalitan ng iyong kaloob at ng aming handog sa aming paghahain na iyo na ring ibinigay para kami maging marapat na iyong paunlakan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin, iyong puso't diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay na marapat ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral sa pamumuhay namin araw-araw. Tinatamasa namin ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig mong ipinalasang katauhan ng Espiritu Santo yung unang aning bigay, na anak mong naglagak sa amin ang katiyakang nakalaang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, Kuskus ng luwalhati ang langit at lupa. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunay, nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumimi ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Sa puso at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. O Jesus, naming mahal, niligtas mo kaming tanan. O Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ang mga ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, inaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan, dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang naghanap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco naming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto naming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian,
at ang lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan pagdapatin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birang Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Kapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at pagtawarin mo kami sa aming mga sala, para nang magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungkayin mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa
Mga kapatid, ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na gumigising sa atin. Ang Diyos na kung minsan ay gumugusot sa atin para tayo magkaroon ng mas maayos na buhay. Mapalit tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Langin tayo. Ama naming mapagmahal, sa banal na pagkikinabang si Kristo, ay aming pinagsaluhan. Iniling namin kami maging katulad niya sa langit, pakundakan sa kanyang pagiging aming kaparis, bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Mamayang hapon po, sa isang 5:30 ay ang bihilya ng dakilang kapistahan ng Nuestra Señora de la Asunción. Gaganapin po ang pagmimisa para sa Nuestra Señora de la Asunción mamayang 5:30 ng hapon. Sa Martes po ay kapistahan ni San Roque. May misa po tayo ng 6:30 dito sa ating parokya. Salamat po. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, expes nostra salve, a te clamamus, exulies filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculos, a nos converte. Et Iesus benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Mahal na Birheng Mariang umuwi sa langit. Ipanalangin mo kami. Assignment po natin ngayong maghapon, ngayong maghapon, buksan niyo po ang cabinet ninyo, ang mga aparador ninyo, ilabas niyo lahat ng laman, tapos ayusin niyo. Amen? Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Pagpalain rin. kayo mga pangyarihan Diyos ang punang iyong pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin ay alay na humayo kayo taglayan dakilang pag-ibig ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat. Have a blessed Sunday and God bless you.